Welcome po ulit sa ating channel. So today po gagawa tayo ng DALGONA coffee. So ayan guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe naman po kayo dyan. Click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa aking susunod na video. So ito po yung mga ingredients natin. Meron tayong kape, 4 na sachet, brown sugar, and then full cream milk. Pwede rin po yung fresh milk dyan. So yung ating gagamitin pang mix, gumamit na po ako ng mixer machine para hindi tayo mainip o mangalis pag mimix kasi matagal po i-mix yan. And then yung bowl. So ayan guys, umpisa na natin. Bali, pagka manong-manong mix po yan, 30 minutes yan. Ngayon po gumamit tayo ng mixer machine. 15 to 20 minutes lang natin yan imimix para makuha natin yung tamang texture na ating kailangan. So ito na guys, malapit na siyang mag light brown. Kailangan po yung ating mixer is light brown po yung kulay niya. Ayan, konting mix pa po yung ating gagawin. Bali, iano ko muna yung mga gilid. So, ito na guys. Nakuha na natin yung tamang kulay at tamang mixture na ating kailangan. Ayan, ready na tayong
gumawa ng DALGONA coffee. Ayan o, malapot na. Ganyan na ganyan po dapat yung ating mixture. Para hindi lumubog sa ating fresh milk yung ating minix. Ayan po, maglalagay na tayo ng ice sa ating baso. Mas masarap po kasi pag malamig ang ating DALGONA coffee. Tapos maglalagay na tayo ng fresh milk or full cream milk. Ayan. Excited na yung mga anak ko dito. Tapos magta-toppings na po tayo ng ating mixture. Heto na po ang ating DALGONA coffee. Ayan guys, marami pong salamat sa inyong panonood. Hope na makatulong po sa inyo ang aming recipe ngayon.